So this is the continuation of the first chapter of ES 28. So we are now at the topic shear stress. Forces P and P. So based on this figure, we have a member AB. This member AB is applied with external forces P and P prime, which is applied transversely to member AB transverse or across or crosswise kung muna yung member. So across sa nga member diha gi-apply ang imuhang duha ka forces. Corresponding internal forces act in the plane of section C. So kung tan-aw na to diri, so if you want to analyze the forces acting internally sa member AB, so pwede ta mag-cut og section. Say in this case, section C. Say kano siya, square nga member or square nga rod. So, i-cut nimo na siya. So, yung cross-sectional area na niya dayon is say square nga area where na kay base, na kay height. Na dayon dira nag-act ang imuhang the internal force which is called shear force. The resultant of the internal shear force distribution is defined as the shear of the section or equal to the load P. So, kung muna yung mga cross-sectional area, so na siya gina-exert ng mga shear forces. Exert na siya shear forces. Sa ana nga section. Pero kung gusto nimo ko yung resultant, muna ni siya iyahang or equal na siya ani nga load B or shear of the entire cross-sectional area. The corresponding average stress, so muna yung formula dayon, where the stress is equal to load over area. Same ra gihapon sa atong gidiscuss sa katong normal stress. Load over area gihapon siya, mag-differ lang dayon siya sa load nga iyang gi-apply. Kaya in this case, the load is called shear force. Ang area dayon is kung aha ka nag-cut sa imong section, mo nimong gi-cut, ang area dayon nga i-consider nato is kaning area. Area parallel sa imuhang shear force. Parallel. So, kani siya nga cross-sectional area. The shear stress distribution varies from 0 at the member surfaces. So, ang shear stress distribution gikan dire sa iyang surface to the center. So, 0 daw siya diha sa surface. Dayon mag-increase na siya to a maximum value that may be larger than the average value. Shear stress distribution cannot be assumed to be uniform. So, dili siya uniform. Kaya ga-exert ka og force diri, ga-exert ka og force din ha. Ang imuhang rod, ga-exert na siya og shear force para ma-resist ng external forces nga imong gi-apply. So, at the member surfaces, gamay pa yung gina-exert. Antod nga magkadako, padulong diri sa center. Until, kung dili niya kaya ang imong gi-apply nga external force, muna na siya nga cut na dahil na siya nga section. Meaning, ni-fail ang imuhang rod, kay dili niya ma-carry ang external forces nga imong gi-apply. There are two types of shear stress. So, we have single shear and we have double shear. Single shear meaning isa lang ka area ang nakat. In this case, say natay bolt. It is applied by two forces, F and F prime, at opposite directions. So, gibira siya to the right, gibira siya to the left. So, sa may mahitabo sa imong rod. Ang imong rod, ga-exert na siya og shear force diri dapit. Most probably, diri man siya dapat makat. Yeah. So, muna siya nga area din na ito i-consider. Cross-sectional area ani. Kung ito na siya i-cut, duha ka section, so muna siya. Kaning nga area, muna siya ito i-consider. Then, kanina yun nga force, muna siya shear force nga iyahang gi-exert so that ma-resist niya ni mga external forces. Kung may double shear, so, two area lang, meaning duha ka area. In this case, dili man imuhang nakay duha ka bolts. Dayon, kanang duha ka bolts, na siya, nay duha ka plates, kaninga plate, o kaninga plate. Dayon, gi-exertan na siya nimo og, or gi-applyan nimo og tensile forces at both ends. So, pag imo nang birahon, kaninga bolt, pwede na siya nga makat diri, og dira. So, duha ka area ang makat. Muna siyang over 2A or double shear. Then we have punching shear. Punching shear is when
action of punch in forming rivet hole in metal, the tendency of building columns to punch through footings. So kung na kay column, niya kanimo footing, so na ay tendency nga mag-punch na siya kay tungod sa kadako sa iyang gi-support nga load, dili na kaya sa imong footing, so na possibility nga mulusot imong column. Heavy thin slab ceiling cause building columns to punch through slabs. So, yun siya, slab ni siya. Slab. Then, kay column sa taas o column sa ubos sa imong structure. So, naapoy tendency nga kung kani siya is nipis ra kayo siya, thin slab ceiling, dili niya kaya ang force nga i-carry niya diri sa column. So, naapoy possibility nga mo-punch out na siya dira. So, muna siya punching shear. So, kung inana, unsa may area imo i-consider. Kung kani nga slab, mo ni siya, mo ni itong slab, diha imo ang column. I-applyan nimo siya og compressive load P. Kung kanang compressive load P, dako ra kayo na siya, mo ni siya nga P imo ang gamiton din sa formula. Still, the shear stress is load over area. Kani nga load is katong load nga imong gi-apply diri sa column, mo ni siya nga load P. Ang area dayon is area of shear or area nga magisi. May nagisi ani kung kaning column mulusot ani nga slab, kaning mangusot ana nga slab, so ang magisi ani is kaning nga part sa slab, kaning side niya. Di ba mo na siya, mura ka ng puncher. So kung imong ikaw ng puncher sa paper, syempre ang magisi katong paper, kaning nga part. So, unsa man na siyang area. Say, imong column is circular. Circular imong column. So, kung ma-punch out ni siya, kani siya nga part, kani siya. Kung ano na siyang i-draw, inani na siya forma. So, muna imong slab. Then, kani nga part, kani sa kilid, di ba muna siya ang nagisi sa slab, part sa slab. Kung muna imong slab, kaning iyang kilid nga part mo na siyang nagisi. So kana siyang nagisi, unsa man na siyang area. Kung area sa circle, di ba? Area sa circle is pi d squared over 4. Pero kani na siyang area. Kung kaning circumferential area imong kailangan, mo na siyang pi times diameter times thickness. So mo na imong area nga na punch out. So pi times diameter, kaninga diameter, times kaninga thickness. So, muna siya ang circumferential area, which will be considered if you are solving for punching shear. So, yung equivalent stress dayon, muna siyang load over area of shear. We have here 2 examples, 3 examples. Ito siyang i-solve so that we can further understand this shear stress. Okay, so first example. Okay, problem 1. Ingon dala sa problem is, what force is required to punch a 20 mm diameter hole in a plate that is 25 mm thick? The shear strength is 350 megapascal. So, MPa na siya. Unsay force P dayon. So, muna iyahang problem. So, pila dayon si P. Kanan siya nga case is katong punching shear. So, natay na punch out nga kaning nga kadako nga area. Muna siya na punch out from the slab, a plate. Shear strength is 350 megapascal. So, ito ibuta ang given. So, yung given, shear stress. Kung normal stress, di ba naman to? Normal stress, load over area. Pag shear stress, kana siya nga symbol, which is equal to load over area. Muna siyang formula niya. Ang given na to is natay 350 megapascal. Tapos, ang diameter sa hole is equal to 20 mm. Thickness sa plate is 25
mm. Stress is equal to, shear stress is load over area. Stress na to is 350 megapascal equals load P, which is ang gipangayo sa problem, divided by area. So, pag punching shear, again, sa akong gi-discuss ganina, pag punching shear, ang area nga atong gi-consider, isang area kung aha dapit siya magisi. Ang nagisi niya is kanina niya side. Kanina side. Which is kanina area or circumferential area, which is pi diameter times thickness. Pi dt, or P is equal to 350 times pi times diameter, which is kaning diameter, siya nga diameter, or diameter sa katong na punch out, diameter sa hole, which is 20 mm, times thickness of the plate. So may kataas ni kaning thickness, which is 25 mm. P therefore is equal to 350 times shift times 20 times 25, 549,778.714. This is newtons, or P is equal to 549,779 kilonewtons. So, muna ito ang value sa load P, which will cause this circular nga area nga mag-punch out from this plate. Okay, so that's it for the first problem. Second problem, kung ano siya? Double shear. Find the smallest diameter bolt that can be used in the clevis in the figure if the load P is equal to 400 kilonewtons and the shear strength for the bolt is 350 megapascal. So, given P and given the stress, unsay value sa or unsay diameter sa bolt nga pinakagamay na pwede na ito i-apply dito. Okay, P is, pila na siya, 400 kilonewtons. So, kano siya, 400 kilonewtons. Tapos, stress, given ang stress, shear stress, which is equal to 300 megapascal. Unsa dayon ang smallest diameter sa bolt, kaya niya i-support ning 400 kilonewtons. Okay, so formula, stress equals load over area. Stress is 300 megapascal equals load P is given 400,000 newtons. Kaya siya, pag megapascal ganito siya diri, dapat imohang unit diri sa akuan is newton. So, i-convert ni mo ning 400 nga given to newtons para uniform imuhang or consistent imuhang unit, mega or times 10 to the 6 pascal or newton per meter squared. Pwede pod newton per mm squared. So, dapat newtons pa na siya. Dili pwede nga newtons ni, kani siya is 400 kilonewtons. So, dili na siya consistent imong unit. Dili ka ka-arrive og correct nga answer. Divided by area. Pag double shear, unsay area ani nga ma-shear or unsay area nga magisi. Kung applyan nimo ni siya kani imong applyan og 400 to the left, kani pod nga plate siguro na siya, applyan pod nimo 400 to the right, ang bolt nimo ga-exert na siya strength. Ang kaya niya nga strength nga abton is only up to 300 megapascal. Muna yung stress or muna yung gina-exert nga strength
So muna siya ang maximum nga strength nga kaya sa bolt nga makasupport siya ani 400 kilonewton nga force. So ang area karon nga tayo consider is katong area nga makat or mas shear or magisi in case nga dili niya kaya ni nga force. Pag dili niya kaya, so kani siya nga part sa bolt dire o kani nga part sa bolt muna siya ang ma-shear or magisi. So unsa man dayon na siya nga area to ibutang tatong formula. So, ang area dapat parallel to the force applied. Parallel kung bolt, of course, ang bolt is circular maging ang bolt. So kung tanaw na to niya cross-sectional area dire, ang area niya is mo ni siya na. So kanina yun nga area ato i-consider ato na lang siya tangan. Oops. So kani siya ang makat. Kani dayon siya kung ato i-consider circle kana nga area. Ana siya diameter D. So sa may area sa circle pi d squared over 4 mo na siya nga area atong ibutang dire sa formula pi diameter squared over 4. Tapos, tanaw na to, pila ka book area ang ma-shear. Kung tanaw to tong figure, so, i-applyan mo siya ang forces at both ends. Ang kaning bolt will resist these forces. So, sa akong dimension ganina, kaning nga part sa bolt ang pwede ma-shear or ma-cut. So, kana siya, o kana siya. So, pila na siya ka area. Kani isa ka area, kana ikaduha nga area. So, naay duha ka area nga possible nga makat due to these external forces. So, kung duha na siya ka area, itong formula ko na yun siyang 2a. So, kani siya times 2. Ato na simplify. Pwede diretso na siya nimo sa formula, sa calculator, then shift solve, or pwede na to siya simplify. Ang D dayon, may mo na siyang 400,000 times 4 divided by 300 times 2 times pi tapos square root ano nga value. Kung idiretso na to ni siya nga equation sa itong calculator, para makuha na to si D, pwede na siya. So, ito i-try. 300 equals 400,000 divided by 2 times pi times say x squared or d squared na siya over 4. Shift solve. So, natay value sa D which is equal to 29.135 mm. Kaya siya kung diretso na itong formula. How about we use this simplified na equation? So, may square root of 400,000 times 4 divided by 300 times 2 times pi, which is equal to 29.135. So, parihara siya ni naman. So, pwede po gani, diretso sa na siya ay answer sa problem number 2. So, this is the smallest diameter bolt that we can use in this assembly nga kaya niya i-resist ning atong ibutang nga 400 kilonewton na external forces. Muna siya ang problem 3. Punching shear gyapon day siya. As in the figure, a hole is to be punched out of a plate having a shear strength of 40 KSI. So na siya given nga shear stress
Okay, so muna siya itong figure. Narin kay force P. The hole is to be punched out of the plate. So muna siya itong plate. Having a shear strength of 40 KSI. So natay given a shear strength of equal to 40 KSI. KSI meaning kips per square inch. Kilopound per square inch. The compressive stress in the punch is limited to 50 KSI. So nakay compressive stress, 50 KSI. Letter A, compute the maximum thickness of the plate in which a hole 2.5 inches in diameter can be punched. Kani siya, kung natay ma-punch out diri sa plate, kani. Ang diameter daw ana niya is kani nga diameter. So letter A lang sa ta. Diameter is equal to 2.5 inch. Ang diameter sa hole nga ma-punch out. What is the maximum thickness of the plate? Okay, so inani siya. So naatay duha ka given. Kaning duha ka given are the maximum shear stress and maximum compressive stress nga kaya sa imong plate to support the value of this load. Ang load is not given in the problem. So isolve na to na si load. Dayon isolve din pod na to si thickness of the plate. Gamiton nato ning duha ka given para ma-solve nato ng mga unknowns. So naman tay given nga shear stress. Kaning shear stress, ano na siya? Kung naa kay load P, nga gi-apply nimo ani mohang say this is a bar or rod, gi-apply nimo sa ani nga plate, nga gapatong sa ani nga plate. Kaning imong plate ga-exert na siya shear stress nga 40 KSI. Kung punching shear, di ba, ga-exert ka og force P. So, ga-exert ka force P towards the plate. Kaning kilid dayon sa imuhang plate, kana siya. Nga diha ang imuhang shear stress nga 40 KSI. Mag-exert siya og pinaka-maximum strength niya nga 40 KSI to support this load. Nga dili pa siya ma-punch out. Siya pinaka-maximum niya nga value. Napod tayo compressive stress. Kaning compressive stress, muna imuhang rod, gi-exertan nimo og force P. Muna ang face sa imong plate, kani siya ang katong bottom part pud sa imong rod. Kaning bottom part o kaning face sa kuan ga-compress na siya kay ga-exert siya force pa ubos, gina-resist sa imong plate so ga-exert pa siya og force pasaka. So diri nga kaning nga part diri na diri stress nga 50 KSI nga gi-exert sa imong plate to resist this force P nga gaduot sa iyaha paubos. So muna ang pinaka-maximum nga stress nga iyahang gina-exert, compressive stress, to resist this P. Both shear stress and compressive stress, ang iyahang formula ana is inani. Shear stress is load over area. Ang compressive stress is load over area gihapon. Pero same ra siya value sa load, which is wala pa ta kabalo pila, pero ang area niya diha siya mag-differ. Kaya ang area is the area at which naa didto ga-exert og shear stress o compressive stress. Kung aha dapit ang area nga magisi, naa mo na siyang area i-consider nato in using this value. So diri kung aha tong magisi nga area. Kung compressive stress pod nga value ato pangitaon, katong area nga na-compress. So in this case, kaning area diri, kaning area. So ato siya i-breakdown ang formula ha. Shear stress is equal to load over area. Pag punching shear, ang area niya is kaning kilid nga area. Kung i-draw na to na siya diri, muna siya ma-punch out. Muna iyahang kani siya kilid. Muna siya ang circumferential area
muna siya area nga atong gamiton diha, which is equal to pi times diameter times the thickness of the plate. Diameter sa hole, thickness sa plate. Tapos, ibutang values. Shear stress is 40 KSI equals load P, wala ta kabalo pila, over pi. Diameter sa hole is 2.5 inches. Dayon, thickness of the plate is, wala, unknown. So, thickness sa plate. Sa kaninga equation, P na to, wala ta kabalo. Thickness sa plate, unknown, ginapangita sa problem. So, dili na to siya ma-solve using this formula, diretso. So, tanaw na po nato ni diri sa ikaduha nga given. Naman ta ikaduha nga given. Stress, compressive, load over area. Ang area na po nato karon is kato ang ngingan ganina. Kung area nga, kung aha siya, aha dapitong na ay compression. Kani siya nga area where na ay force P, diri pod, ga-resist pod siya. So, kani nga area karon nato i-consider. Circular man nga area, di ba? Ma-punch out siya circle. Kani nga cross-sectional area, kani dayon siya. Yahang diameter, where this is pi d squared over 4. Values, 50 KSI equals P over pi 2.5 squared over 4. So, isolve na to si P, where P is 50 times pi times 2.5 squared over 4 equals 245.437 pounds. So, muna siya ato ang value sa P. Dayon, ang gipangayo sa problem nga thickness of the plate, masolve na to using this formula kanang sa ikaduha sa shear stress. So, we have thickness of the plate, therefore, is equal to, ato siyang i-rearrange, balin dito, balin diya. So, TP dayon is equal to P nga 245.437 divided by 40 times pi times 2.5. So, the answer is, or TP is equal to 245.437 divided by 40 times pi times 2.5 equals 0.781 inches. So, muna siya ang maximum thickness of the plate. Okay, so that's it for letter A. Letter B, lain na po niya yung pangutana. Okay, so sa letter B, if the plate is 0.25 inch thick, sige siya, thickness of the plate, 0.25 inch. Determine the diameter of the smallest hole that can be punched. Diameter of the smallest hole. Gyapon tayo given duha. Ang given sa problem natay stress nga 40 KSI shear stress o compressive stress nga 50 KSI. Same man gyapon na siya. Pero ang gipapangayo lang karon is ang diameter na sa hole. So, more gihapon to ang figure pya. Wala na figure diri. So, more niya siya itong figure gihapon. Magamit gihapon nato ning duha ka
given nga values. So, may gihatag nga values, so ato siya i-utilize. In this case, to solve for the diameter D, gamiton niya pa na ito ng duha. Katong formula aning shear o compressive stress. Dayon, masolve na to si, or isolve na to si, diameter of the smallest hole. Given nga natay thickness sa plate nga 0.25 inches, shear stress, load over area, 40 KSI, load B, wala ta kabapila si load B. Still unknown si load B. Area dayon is pi, diameter times thickness. 40 equals P over pi. Diameter is unknown. Thickness is 0.25 inches. For compressive stress, load over area, 50 equals P again is unknown, pi D squared over 4. Ang common na to aning duha, walay value sa P, walay value sa diameter D. So, pwede na to siya i-equate in terms sa value niya sa P para makuha natin ang diameter. So, ito siya simplify again. P is equal to 40 times pi times diameter times 0.25. So, dinhi, P is equal to 50 times pi d squared over 4. Say, this is equation 1. Kani siya equation 2. Equate equations 1 and 2. So, we have 40 pi d times 0.25 equals 50 pi d squared over 4 para ma-solve na to si diameter D. Again, pwede ninyo siya i-simplify or pwede siya i-diretso ninyo sa inyong calculator. 40 times pi times say x kanang D times 0.25 equals 50 pi times diameter squared over 4. So, muna siya ang atong equation. Dayon, shift, solve. Diameter is 0.8 inches. Muna siya ang smallest diameter sa smallest diameter sa hole. So, pinakagamay nga diameter sa hole nga pwede nimo i-punch out, ang iyahang maximum values of shear stress is 40 KSI and 50 KSI. So, shear stress and compressive stress nga kaya sa imuhang plate. Where the plate is, kung ang plate nimo 0.25 iyang thickness, so muna siya ang pinakagamay nga diameter sa hole nga pwede nimo i-punch out from the plate. Okay, so that is the answer. Letter B sa third problem. Bearing stress. Bolts, rivets, and pins create stresses on the points of contact or bearing surfaces of the members they connect. So, na-create na siya stresses sa points of contact or bearing surfaces kung aha siya nag-connect. The resultant of the force distribution on the surface is equal and opposite to the force exerted on the pin. Corresponding average force intensity is called bearing stress, or this is the contact pressure between separate bodies, kaning bearing stress. Load over area, muna siyang bearing stress. Or, ang area na po nato karon ang differ lang gid nato sa mga stresses, normal stress, shear stress, and now bearing stress is kaning area. Kung aha nga area ang atong i-consider sa atong analysis.
In this case, natay say, for example, inani yung porma ha, plate, ana nga plate, duha ka plates, tapos nani kay bolt diri nga nag-connect sa duha ka plate. So, ang say mong lower plate, gi-exert nimo force P to the right, ang upper plate, gi-exert nimo force P to the left. Kani imong bolt mo na siya ga-support dayon. So, unsa may mahitabo, aha man diri ang point of contact wherein naa ang bearing stress di mo makita. Kung tan-aw na to, say mo ni siya ato ang bolt na diri na. Kung applyan nimo ni force ang plate padulong didto, bilahon nimo siya. Ang imong bolt karon, ang surface nga or point of contact niya is kaning nga area diri. Kani siya na area. Kung aha dapit tong face sa imong bolt, muna siya dira imong contact area. Ang bolt na to, circular man ang bolt. Pero kung tanawin nimo kung kani siya nga arc, very minimal ra na siya. Gamay ra kay nga pagka-arc nga pwede na to siya i-consider as kanina siyang flat nga area. So, kanina din siya nga area, muna siya itong i-apply diri sa itong formula which is area is equal to the thickness of the plate times kaning diameter sa bolt. Muna siyang T times D. So, that is bearing stress. So, dili lang ta nag-differ sa area. We have two examples here. Ang first is, katong parehas akong gihatag ganina, or katong ingon ako nga duha ka plate, applyan din siya og external forces nga nag-act opposite at both directions. What is the minimum thickness of the plate? Letter A. Letter B is the average tensile stress in the plates. Sa second problem, upat siya, dili siya isa lang ka bolt. So, nakay upat ka bolts nga nag-support or nag-connect sa imuhang duha ka plates. Okay, so unahon na ito ni first problem. Ang given sa problem, in the figure, assume that a 20 mm diameter rivet, so kani siya, rivet daw ni siya, nga nag-join sa duha ka plates. So, ang rivet na to has a diameter sa rivet which is equal to 20 millimeters. Pagkahuman, kanang rivet nag-connect dayon sa plates that are each 110 mm wide. So, kani siya, yung width. So, width sa plate, 110 mm. So, the allowable stresses are 120 megapascal for the bearing in the plate material. So, natay bearing stress nga 120 megapascal. Muna siya ang iyang allowable bearing stress of the plate. Pag bearing stress yung may consider, ang imong bolt, dili siya maunsa. Meaning, unsay i-exert nimo kung unsay imong i-exert nga value sa stress sa imong plates, ay imong bolt mag-hold na siya sa imong plate nga dili siya ma-disconnect. Or, ang imong plate is dili siya magisi nga mulahos imong bolt diha nga magisi ang imong plate. Kani dayon nga stress diri, ang stress din diri nga ma-form is bearing stress. Stress na siya sa imong plate. So, muna siyang allowable bearing stress of the plate. Then, 60 megapascal for the shearing of the rivet. So, nadentay shear stress nga 60 megapascal. Muna siyang allowable shear stress of the rivet. Ang bearing stress sa plate na siya. So, ang ga-exert og shear stress, imong bolt. Ang kaya lang sa imong rivet, shear stress nga taman ra pod sa 60. Pag mo more than na siya 60, na ay possibility nga maputol imong bolt. Pag mula pa sa 120 megapascal, ang imong plate pod na ay tendency nga magisi.
Sa diha, malahos na siya kay gisid diha. Na. So, meaning ni fail ang imuhang plate ang ni-fail. Meaning, kusgan imong rivet, kaya niya mag-exert og 60 megapascal. Naabot ra siya up to 60 gyud. So, nakaya ra sa imong bolt. Pero, ni-fail siya in terms sa imong plate, nag-easy imong plate, kay wala na niya nakaya. Kaya is 120 raman. But if ang bearing stress is mabutog 125 or wag siya 121. So, ang imuhang plate karon nag-easy siya. So, kanina yon ang iyang ipangayo is unsa daw ang letter A, minimum thickness of each plate. So, letter A, what is the minimum thickness of each plate? Letter B, the largest average tensile stress in the plate. So, later na siya na ko discuss. P, again, is not given. We have duha ka formula based aning duha ka given nga allowable stresses. So, kung unsa tong gihatag nga given, i-utilize kita siya nimo para ma-solve nimo ang problem. We have bearing stress is equal to load over area. Bearing stress is 120 megapascal equals load is unknown. Area dayon. Unsa man tong area? Kung bearing stress kalimi pa ngayo, ang area na niya is kaning area, kaning face dire. Siya. Or kaning area. Kana siya. Kung aha dapit nga naay pressure between the plate and the rivet. Ka-exert na siya diha og force, ka-exert na siya diha og force. Ang imong plate dayon ga-exert siya og bearing stress, kaning stress, para ma-prevent nga dili siya mag-fail or dili magisi imong plate pa ana. So naa diri karon ang atong area nga atong i-consider. So kani siya nga area where kung ato na siyang i-sketch, kana siya nga area is gana na siya. Na. Kana siya nga area. Or pwede ra na siya diretso nga rectangular area where ang iyang base is the diameter of the rivet, ang iyang height is the thickness of the plate. This is diameter sa rivet times thickness of the plate, or this is 120 equals P over diameter sa rivet is 20. Thickness sa plate is unknown. Dayon, for shear stress is equal to still load over area. Shear stress nga maximum or allowable is 60 megapascal. Load is unknown. Area, ang shear stress dayon, ang area nato, so ang rivet nato, na-exert na siya og shear stress para ma-resist niya nga dili siya maputol. So munang maximum niya dayon is 60. So ang area dayon nato nga i-consider. So area nga maputol or magisi or ma-shear, where this is the diameter of the rivet. Kani nga area ato ang i-consider. So this is area is pi, diameter sa rivet is 20 squared over 4. From this formula, makuha nato si load P. P therefore is equal to 60 times pi times 20 squared over 4 equals 118,849.556. This is newtons. So kung mo na ang value sa P from the bearing stress nga formula, say from kanina equation 1, equation 2, from equation 1 nga 120 equals P is 18,849,556 over 20 times thickness of the plate.
Therefore, the thickness of the plate is equal to 18849.556 divided by 120 times 20 equals 7.854 millimeters. So, man siya ato ang thickness sa plate. So, ingon sa problem, the minimum thickness of each plate. Nga, dili mag-fail imuhang plate, dili pod mag-shear ang imuhang rivet. Meaning, dili maputol imong rivet, dili magisi imong plate. Letter B, ang letter B nga pangutana is, unsa daw? Largest average tensile stress of the Stress nga tensile equals still load over area man gyapon na siya. Pero unsaon man to ni siya pag-solve? Manapit diha ang tensile stress. Kung tanaw na tong plate, kung ato siya i-analyze, kani nga face sa bolt o kani nga face sa imong plate, ga-compress na sila. So at this part, gikan diha padulong diha, ang ga-exist nga stress is compressive stress. For the rest of the plate, meaning gikan diri padulong din ha sa edge, pag gikan diha kani siya nga part o kani siya nga part diri ang gina-exert ana niya is tensile stress. Diri pod tensile stress. So pila dayon na siya? Equal to unsa man tong load ganina? 18,849.556. Tapos area is kani siya nga area. So sa akong giyon ganina kani kog kani. So kung tan-aw na to na siya dira, kung muni mong plate, cross section lang siya diha, na diri mong bolt. Muna itong bolt ganina. Where kani siya nga diameter or rivet diameter sa rivet is 20 mm. Kaning tibuok nga width niya is 110 mm. Thickness dayon sa ato ang plate. So may thickness sa atong plate. 7.854 mm. Gigamit nato ang force ug ang thickness sa plate nga na-solve nato diri. Kana nga force ug kana nga thickness sa plate, kaya ra kayo sa atohang plate o sa rivet. Maximum stresses niya is 120 and 60 megapascal, meaning dili mo fail atong plate, dili mo fail atong rivet. So mura gyapon na siya itong i-apply diri sa letter B. So sa dili siya mo fail ang imuhang plate o ang rivet, pila gi-exert niya nga tensile stress pod. Aside from the compressive stress, aside from the shear stress, ang atong area na nga i-consider is kani din siyang area. Kani plus kani nga area. The rest of the plate nga walay contact sa rivet. So, kanang area is, pila na siya area? Base times height. Ang base na to is 110 minus 20. Height tayo na to is ang thickness sa plate na 7.854. So, unsa dayon ang largest average tensile stress nga gi-exert sa plate is 18,849.556 divided by 110 minus 20 times 7.854. 26667 megapascal. So this is the maximum or the largest average tensile stress exerted by the plate. So that's it for bearing stress. The last topic for chapter 1 is thin-walled pressure vessels. Kana siya, ang example na niya is murag kanang pareha ng mga tangke bitaw nga steel nga tank or water tank, kanang mga barrel. Enclosed siya nga
container, tayo na siya say liquid, na by air, naga-exert og pressure towards the side sa imuhang container. Naga-exert siya pressure sa side, ga-exert po siya pressure diri sa taklob o sa iyang bottom nga part, ga-exert po na siya pressure na. A cylindrical tank or a pipe carrying fluid or gas under pressure is subjected to tensile forces, which resist bursting developed across the longitudinal and the transverse section. First, we have tangential stress or circumferential stress. Okay, consider the tank being subjected to an internal pressure P. Internal pressure P. The length of the tank is L. The wall thickness is T. Wall thickness. Isolating the right half of the tank and drawing the forces nga nag-act sa imong tank, unsa dayon ning tangential stress or circumferential stress na gina-exert sa imong tank. So kung inani mo tank, ang kaning tangential stress o circumferential stress na siya diri along din ga-act sa imong tank or sa imong vessel. So diha nimo siya gikat para makita nimo kung unsa ning stress nga gina-exert dinha. The forces acting are the total pressures caused by the internal pressure P. So kaning internal pressure P mo ni siya diri na siya diri sa fluid nga nasa sulod sa tank. Kung imong kwaon iyahang resultant nga force or resultant pressure mo ni siya nga force F. Kana siya nga force equals pressure times area. Kana siya equals katong pressure sa fluid times kaning area kung aha siya dapit nag-act. Ang i-consider anis kanirang rectangular nga area which is equal to length times diameter. Muna siyang pressure, diameter times length or pressure times area. Kani siya nga force is due to the fluid na siya inside the tank. Kani dayon imong tank at both sides ga-exert na siya og kani nga force T and force T sa upper of lower kani siya. Where T is equal to muna siya ang value sa T. T is the stress sa wall. Mura siya stress equals force over area, where force is T. So, stress is equal to T over area, where T is equal to the stress exerted by the wall times area. Kaning area sa wall, which is na kay thickness times length. So, muna siyang stress, thickness, length, or stress times area. Dayon, dapat na siya dira ha. Naroon na siya diha. So, para makuha kita na ito nga, unsa ng F, unsa ng T. Kani din siya, muna siya. If we use the equation of equilibrium, summation of forces equal to 0, naatay force equals duha ka T. So, force equals 2T. Equate din nato yung value. Kani siya o kani. Muna siyang pressure, diameter, length equals duha ka T, which is stress, tangential or circumferential stress times thickness times length, or we can arrive at this formula which is equal to tangential stress is pressure diameter over 2 times thickness. So muna siya formula kung tangential or circumferential stress imong isolve. If there exists an external pressure, so muna imong formula P internal minus P nga external times diameter over 2T. Then we have another stress if ato i-consider long sa iyahang longitudinal. So muna siyang tawag is longitudinal stress. Sigma L. Kani siya is T. Consider the free body. So kung muna mong vessel, ato siyang i-cut pana. Pwede nimo i-consider ang upper or pwede po kaning lower nga part, pariharap na siya. So kung lower nga part, say mo ni ang bottom sa imong tank. Ang fluid inside, ga-exert na siya og pressure towards sa bottom sa imong tank. Dayon, kaning kilid din sa imong tank, kani siya, along dire, ga-exert po na siya og force na para i-resist niya ning ga-exert sa fluid. So, ga-exert siya force. Kung gusto na to kuhaon ang iyahang resultant, mo na siya nga value. The total force acting at the rear of the tank must be equal to the total longitudinal stress on the wall. Ana siya, equal siya ani
Or kung kag summation of forces mo ni siya. Force F again is due to the pressure sa fluid times the area dayon kung aha siya nag-act. Kani nga area nga i-consider na to. Dito man siya ga-act towards sa bottom sa imong tank. So kani nga area which is equal to area sa circle pi d squared over 4. Kani dayon siya is along sa circumference or sa kung aha to nimo gikat ka-exert na siya og pressure. So ang kaning PT is equal to stress times area or stress is P or area na siya. So kung P atong kwaon, mo na siyang stress times area where the stress is mo na siyang longitudinal stress. Ang area dayon is kung aha dapit nag-akto imong longitudinal stress which is diri along sa iyang circumference mo na siyang pi dt. So mo na siyang area. So mo na siyang stress longitudinal times area nga pi dt. Summation of forces equal to 0 mo na siyang force equals PT. Ano day? Perma ni siya. Equate na nato kani iyang mga formulas. Tara. Nadan tayo makuha nga value sa longitudinal stress which is equal to PD, pressure, diameter, over 4 times thickness. Ang circumferential ganina or tangential dia is equal to PD over 2T. So, aha may mas dako, tangential or longitudinal? Over 4 over 2. So, mas dako og value ang tangential. Kung tanaw na atong tank, mas dako og gi-exert nga stress along dire. Meaning sa iyahang tangential nga axis or mas dako iyang gi-exert nga stress dire kay mas dako og tendency nga mo burst siya along this side. So, ga-exert siya dako nga stress. Kesa sa dire sa ibabaw, kay mas gamay og possibility nga mo burst imong tank pana kesa dire sa side. Manang dire gamay ra iyang gi-exert nga stress, dire sa side dako iyahang gi-exert nga stress to prevent bursting or failure sa imuhang tank or sa imong vessel. Again, if there exists an external pressure, so mo yung formula, that it can be observed that the tangential stress is twice that of the longitudinal stress. Dahil na tayo special case, if spherical shell, so dili siya cylindrical but spherical. So if a spherical tank of diameter d and thickness t contains gas under pressure, the stress at the wall can be expressed as this one. So apareha siya analysis sa longitudinal. Kung naka-sphere, imura siyang ikat. So ang fluid inside, kani nga fluid, ga-exert na siya og pressure or force towards your tank. Ay mong tank pod along dire sa iyahang circumference, ga-exert pod na siya og pressure to resist the fluid. Or kung gusto nimo resultant mo na siyang P, kani siya F. F is due to the fluid. So, may siyang pressure times area nga pi d squared over 4. Kani man yung area may consider kay area sa fluid. Ang P dayon nimo is equal to the stress times stress gamay nga T for spherical shell times area. Ang area is kaning circumferential area nga pi dt. Equate din ng duha summation of forces F equals P. Na din tayo makuha nga formula for spherical shell, the stress, pressure, diameter over 4T. So, examples. Duha ra ko example. First example, spherical shell. Second example, cylindrical pressure vessel. Okay, problem 1, the wall thickness of a 4 feet diameter. Kani siya, ito ipadako-dako gamay ha. Dayon, thickness daw ani niya, si thickness sa wall 5 over 16 inch na diameter sa tank is 4 feet. Calculate the allowable internal pressure if the stress is limited to 8,000 psi. Stress is 8,000 psi. Unsa dayon ang internal pressure P? Ang formula nato is sa spherical shell, the stress exerted by the tank or ang wall sa imong tank is equal to internal pressure diameter over 40 units. Dapat kabalo mo sa units ha. Kani siya kung PSI ang given, dapat kani siya PSI gyapon na siya. Diameter dapat in inches. Thickness dapat in inches.
So, dapat consistent imong units. So, input rin siya diretso sa formula. Stress, internal pressure, diameter, 40. Stress nga given is 8,000 psi. Pressure, diameter is 4 times 12 para mahimo siyang inches. Over 4. Thickness, 5 over 16 inch. Okay, butang natin siya nga. Kani siya is PSI. So, what is the internal pressure? 8,000 times 4 times 5 over 16 over 4 times 12. Oh, wait. Delete. Close parenthesis. 208. 208.333 PSI. So, muna siya ato ang internal pressure. So, timan lang niyo ang formula. Pag makalimot mo sa formula, inyo ato i-analyze dayon nga kung nakakay liquid inside, nakakay F, then imuhang wall ga exert og P. There is in wall. P is equal to stress times area. Force is equal to internal pressure times area. Kani nga area. Area is pi d squared over 4. Kani nga area is an area, circumferential area nga pi diameter times thickness. I-equate din niyo siya. Summation of forces, force equals P. Dayon makuha din nimo ang formula na dayon sa stress na PD over 4T. So, balik ka din kung malimtan nimo ning formula. So, second example, cylindrical pressure vessel. Nado tay cylinder, tapos ang given sa problem, fabricated from steel plating. Kung mag-exam gali ta, wala ni siya. Dili na ako siya ibutang. Kani ra gid ang given sa problem ug kaning required. So, dapat kabalo mo magbutang kung unsa ang mga given gyud. A thickness of 20 mm. So, ibutang ito diri. Or sketch ninyo ang figure. Thickness sa wall, 20 mm. Tapos, the diameter of the pressure vessel is 450 mm. Kani ang diameter. So, ibutang ito dira. So, D 450. And the length is 2 meters. Length. 2 meters. Determine the maximum internal pressure that can be applied if longitudinal 140, circumferential 60. Internal pressure if 140 mega, circumferential or tangential 60. Muna ni tanan ang given. Nadin gihatag niya nga allowable longitudinal stress, allowable tangential stress. So, given that, unsa daw niya maximum internal pressure. Pag mag-analyze nga tag maximum internal pressure, so unsa internal pressure diri sa sulod. Meaning, pinakadako, kaya siya sa imuhang wall din, kaya siya i-resist, kaya po siya sa top o sa bottom. So, meaning, dili mo burst ang imong tank sideways or paana. Okay, so, isolve na to ning duha, gamitan na to aning mga values, magpilit ang tag unsay internal pressure nga maximum nga pwede nato siya isulod ani atong tank. So, we have longitudinal stress is internal pressure, diameter over 40, 140 megapascal. Internal pressure, diameter D sa tank is 450 mm. 4 times thickness sa wall sa imong tank is 20 mm. Nadan tayo value sa internal pressure, where the internal pressure is equal to 140 times 4 times 20 divided by 450 equals 24.889 megapascal. Tangential stress, PD over 2T, so 60 megapascal.
internal pressure, diameter nga 450, 2 times thickness is 20. So, unsay internal pressure? 60 times 2 times 20 over 450. 5.333 megapascal. So, aning duha ka value, what is the maximum internal pressure that can be applied sa imong tank? So, aning duha imong pilion. Okay, so kung kani imong pilion nga pressure, may butang diya sa imong tank. Tanaw na to kung kaya siya sa imong tank. Okay, so we can always solve, itong i-check. Kani siya nga pressure, kaya siya sa along sa imong longitudinal. So, mag-exert siya up to a maximum value of longitudinal stress nga 140 megapascal. So, kaya niya up to 24.889. I-check na to siya diri nga formula. Tanaw na to kung kaya ba siya sa imong tank along sa iyahang tangential or circumferential na section. So, atong isolve, tangential stress equals internal pressure nga 24.889 megapascal times 450 divided by 2 times 20. So, pila dapat yahang i-exert nga stress? 24.889 times 450 divided by 20, 280.001. So, imuhang tank, this is in megapascal, imuhang tank, if ang pressure inside the tank is 24.889, dapat along sa iyahang side sa imong tank, dapat mag-exert siya og stress up to 280.001. Dayon, ang atong given sa problem, iyahang allowable is tama na siya sa 60. So, ang pasabot ani, if kani mong i-apply nga pressure, ay imong tank along sa iyahang tangential and circumferential nga side, mag-burst siya. So, mag-burst siya along this side. Kaya siya, dili siya mag-burst sa top o sa bottom, pero along sa side, mag-burst siya. Or dili pwede na ito i-apply ang 24.889. Kani ato siya i-check. Kani siya nga pressure nga 5.333, kaya siya sa imuhang tank along this side. So, ma-exert siya up to 60. Dili siya mag-burst along sa side. I-check na to siya along sa top o sa bottom. I-apply na to siya ni nga formula. Tanaw na to kung mag-burst ba imong tank. So, again, butang na to siya sa formula. Longitudinal stress equals internal pressure nga 5.333 times 450 divided by 4 times 20. Longitudinal is equal to 5.333 times 450 divided by 4 times 20. 29.998 megapascal. So, kung ang imuhang tank, applyan nimo 5.333 megapascal nga pressure, kaya siya sa imuhang tank along this side, so mag-exert siya 60 maximum. So, dili pa siya mag-burst na. Tapos, along sa top o sa bottom, or sa iyang longitudinal, ang imuhang kaya nga stress is up to 140. Kung applyan nimo siya nga pressure, mag-exert ra siya stress nga 29.998, meaning imong tank dili mag-burst along sa top and sa bottom. So, therefore, ang maximum internal pressure that can be applied is kaning value 5.33 megapascal. So, I hope nga nasabtan ninyo akong explanations. If you have
questions or kung naamoy i-raise nga comment kay pareha atong before wala ko kabantay nga na ako na mali sa pag-discuss na may gusto i-clarify, then you can send a message through our Facebook group chat. Pwede po dito mo mag-message, mag-comment mo dito sa Google Classroom kung ahan ako gi-post ang video para tubagon na to kung sa inyong mga questions or kung sa inyong mga comments sa tanaw na to. Okay, so that's it for chapter 1.